Hi guys! Good afternoon. Yeah, it's afternoon. At ngayon ako nakapag-vlog kasi um, natagal ako sa pag-edit. Ano ba to? Tagal ako sa pag-edit guys kasi yung vlog ko yesterday, hindi ko siya mas-save kaya nabisi ako kaya hanggang sa nalobat na lang yung phone ko at finally natapos at na-upload ko na din siya. So, today pala guys is birthday ng father-in-law ko. So, may konting salo-salo at dito sa bahay, um, toka-toka kung sino yung ganito, sino yung ganyan. So, sa amin, nakatoka sa amin is kami yung gagawa ng fried chicken at saka pork barbecue. So, ito yung ginawa ko guys, oh. Ayan, nakikita nyo. Pork to, na nilagyan ko lang siya ng tocino mix. Actually, dapat 24 hours sana yung marination niya, pero wala nang time. So, ito yung ginamit ko guys. Yung tocino mix, tapos nilagyan ko lang siya ng 6 pieces of lemon. Tapos, yun na. Inilagay ko lang siya sa refrigerator para at least ma-marinate siya kahit papaano. So, ito yung chicken namin guys. Ayan. Ito yung lutuin ko ngayon for this, para sa fried chicken kasi, yun. So, yun lang yung guys. Kasi, ita-charge ko din tong phone kasi lowbat na. Pero finally, na-upload ko na din yung, na-upload ko na yung vlog kahapon. Kasi hindi ko talaga siya kasi usually, ina-upload ko talaga siya guys. For example, sa gabi, ini-edit ko na siya paggising ko, mga 4 AM sa umaga. Dapat naka-upload na yon kasi malakas pa yung internet. Kasi mas madali siyang na-upload pag ganong oras. Pag umaga na, medyo matagal na. So, kanina kaya hindi ko siya na-upload. Dahil kaninang umaga, inedit ko na naman siya ulit. Kasi hindi ko siya mas-save. Kaya, ayun. So, ngayong hapon ko lang talaga siya natapos. Finally, natapos ko siyang i-upload. At, yun. Kaya, ngayon pa ako nakapag-vlog. So, ayun guys. So, ita-charge ko na ito guys. So, later, ipapakita ko sa inyo yung aming mga handa. So, yun. Hi guys, good morning. Good morning, Bibi. Good morning. So, dito kami sa labas ngayon at wala lang kasi gusto lumabas na yung anak ko. Mahira lang kami lumabas dito. Kasi, marumi. Tingnan nyo naman yung paligid ko guys. So, ang daming basura. So, ganito yung place namin pag bumaha. Lahat ng basura dito na pupunta sa kaya talagang siya sa kalusugan. Tsaka dikit-dikit yung mga bahay dito guys. Bibi! So, ayun, kaya gusto ko talagang makabili na kami ng bahay, no. Sana, hopefully. Tsaka ito yung bahay namin guys. Ito, dito na part, ito yung bahay ng mga kapatid niya. Kasi magkasama lang sila sa nila. Kami lang yung nakaseparate doon sa nasa isang bahay lang kami guys, pero naka-division. Kasi gusto ko talaga naka-separate kami. So, iba yung namin. So, ayun yung kabuuan hanggang doon sa yan yung bahay namin guys. So, hi guys. Naghuhugas pa ako ng plato kasi kahapon pa kami kasi nga diba birthday kahapon ng father-in-law ko. Tapos gusto namin
magkaraoke. Hindi kami nakapag-karaoke kasi yung speaker hindi siya umaandar. Kaya ngayon na ano nila, kaya tagal na akong hindi nakapagkanta guys, kaya ngayon talaga kakanta ko. Pero tinatapos ko lang yung mga ginagawa ko kasi mas okay yung ano pagtapos na yung mga trabaho natin, diba? So, walang ano. Tapos yun, papakita ko pala sa inyo. Nag-picture kasi ako ngayon yung mga bibili ko. Ano pa ito? Nung sa last vlog ko, yung pinakita ko sa inyo, yung pumunta ko sa Unitop. So, ito yung mga pinamili ko. Yan, pinicturean ko siya. So, yung ano niya, ito yung itsura nung dito ako nagpipicture. Ayan. So, ginawan ko lang ng background yung blue at saka yung pink. Pero actually, bibili ako nung pangalan nun. Ingay ng aso, guys. Sinabi ko, bibili ako ng ano, yung bang medyo ano guys, parang pang ano sa ceiling, yun yung bibilihin ko, yung bang makintab, para siyang aluminum foil. Yun yung bibilin ko kasi maganda rin yung pang background sa mga pictures. So, ayun. So, tatapusin ko lang ito hugasan lahat guys, para makapag-sing along na ako doon. Hi guys! Say hi! Say hi! Hi! Parang pusa, sobrang ano. Kahit sobrang init, nagkakape pa rin ako. Pati siya ngayon pa siya minom ng gatas niya. Sobrang init pero gusto ko talaga magkape. Ngayon, nanonood lang kami ng YouTube, yung syempre yung favorite niya, yung Ryan, yan o. Ryan Toys Review. Yan. So, yun. Tapos habang nanonood kami, inaano ko nun na mag-post sa, gumawa na pala ako ng FB page. Yung may mga nagtatanong kasi kung ano yung, pakita ko yung mga tinitinda ko. Pinapakita ko naman dun sa vlog ko, pero siguro yung iba hindi nyo nakita.
Actually, gumawa na ako ng FB page. Kasi yung iba, naghahanap kasi sila ng yung list talaga sa mga tinda ko. Sa mga binibenta ko. Kaya gumawa na lang ako ng page. So, it's Hagrid Online Shop sa aking FB. Ah, thank you, Lord. Tapos, yun, habang nanonood kami, nagkakape, pinopost ko din yung mga yung mga new items ko dito. So, kailangan ko siyang i-post. So, ang dami kong page na paglalagyan ng mga post na to. So, okay lang. Tapos, yung sasabihin ko, nakalimutan ko din. Gumagamit ako ng guys, ring light kasi medyo madilim. Pero parang malapit na itong malobat. Tingnan nyo yun guys, so, yung nasa likod. Yun yung mga paninda ko. Hindi ko alam kung saan ko yan ilalagay kasi wala na kaming table. May table doon sa labas. Kaso, ginagamit ko yung pag naglalaba ako kasi ang plastic yun, so okay lang kahit nababasa. So, ayan, hindi ko siya pwedeng maglagay ng table doon sa labas na yung kahoy kasi maano talaga siya masisira. So, parang yan, no, tingnan nyo, nakatambak lang siya kasi may mga bago. So, yan, hindi ko talaga alam kung saan ko siya ilalagay, guys. I'm so happy na marami na akong items, pero nahihirapan naman ako kung saan ko siya ilalagay. Yun naman yung nagiging problema ko ngayon. So, hahanapan ko pa siya ng paraan. Hindi ko alam kung bibili ako ng, hindi pa kasi feeling ko hindi pa siya time na bumili ng tawag doon, from mga shelves ba, ganon. Hindi ko alam, basta siguro bibili ako kung feeling ko. Hi guys! Good evening at ako ay nagluluto ngayon at hindi pa ako tapos din sa aking mga ginagawa. Kasi kinunan ko ng mga price yung iba kasi yung iba may mga price. So eto guys na tapos yung iba so, nahulog yung phone. Tapos yung iba, narito na cellophane. Kasi ito, may mga orders din na sineparate ko. At ngayon, magluluto ako. Magluluto ako today ng patatas na may, anong tawag dito? Ground pork. So, ayun yung lulutuin ko ngayon, guys. So, yun. So, i-charge ko lang muna guys. So, ganito yung ginagawa ko guys, oh. Hinihiwa ko siyang maliliit, yung yung patatas. Tapos, toyo lang. Gisa, sibuyas, at garlic. Tapos, yung aking, lalagyan ko siya ng ground pork, toyo, paminta. Yun lang. Yun lang yung ano ko doon. Tapos, pwede lang kainin. So, i-charge mo lang mula. Tignan niyo yung color niya. Nag-iiba na siya. So, later na lang guys. Kasi lulutuin ko pa siya. Yung niluto ko, yun yung itsura niya. Oh. Kikita niyo ba? Yan. Tapos, yun. Tapos, nandito na si Papa. Hi, Pa. So, ayan. So, kakain na kami. At kailangan ko na magbabay guys kasi mag-edit na rin ako at it's family time na. So, hindi na pwede mag-vlog. So, ayun. Yun lang guys. Good night. Good night and see you tomorrow. And don't forget to subscribe, Bibi. Good night. Good night. Good night. Bye.